yung bagong build? Nasa may Capitol, no? Keep bleeding. For the shock basis. Black leaf. Orange. Siya sis. Ala! May pagtanong si sister. Hi! Hello, hello, hello. Hi. Ayaw ni Be shy type. Ito yung eagle. Nasama. Sama na lang kita dyan. Nel! Video. Hindi isang artist lang din. Halos. Mute ko na lang. Time ay 6:25. Ah, okay. Tama din pala.